Dito na lang po. Bon, baba mo ang konti. Ay na po yung yung ano, samahan mo na sila dito, Bon. Dalawa ko. Ayo, Bon. May patay tayo. May nangangagat yan. Bon, yung malaki naman ata. Natatak. Yan na yun. Yung maliit na yung Sir, dito. Pahawak na lang po dito, ganun. Bon, ikaw na nga, Bon. Yun na lang ang ano. Ay, patay, natanggal. Mamaya nag... Yes, ito. Sir, ibalik mo, sir. Makamangat yan. Okay, patay, nakaibon. Ay. Hindi siya kayo, sir. Basahan. Sige, sir. Tanjiro! Sige, papalo na kita. Luwakan mo lang yun na dito sa taas. Kasi pag may pit, yung taas na magano. Go. Ito? Tanjiro! Yan, bilis. Ito. Pogi. Ibe, ikunin mo nga itong babae. Ito. Ikaw magpapansin ka Dito pa rin talaga. po kayo, sir. Para makakita po niya. Makakita niya kayo. I-comfort niyo po siya, sir. Basta pwede mo siya dito. Tanjiro! Tara, sampa. There, let's go. Bye-bye. Oh. Sakay. Tanjiro! So, dali niyo po siya dito, sir. Maldito, no? Tanjiro! Tapang siya. Ko dyan! Try mga sampasan. Sampa mo lang. Ito na, si Benti. Tanjiro! Tapang. Baka masusubukan yan. Para yung gagawin mo. Isa pa, tanggalin mo pa, sir. Tumigas. Bon, nung mabibitawan mo na. Bubutasan tayo. Sapa, bilis. Tulong na lang po, sir. Habang pare-pares tayo magbubutasan dito. Sir, check mo nga yung puti niya, sir, kung may matigas pa dun sa gitna. May matigas pa po dun sa gitna ng araw. Wala na. Yung ari, sir, may matigas sa gitna. Wala na. Nasaan ako? Opo. May matigas. Parang ano, sir. Wala. Meron doon sa loob. Sa loob na. Itasin niyo nga yung dalang pa niya, sir. Tigas na. Palakad niyo muna, sir. Habang kapala kasi. Ay, ano na sana kaso na ano. Tanjiro! Ay, mo. Lakad ka muna, Pogi. Tanjiro! Tapang. Yes, mo. Nabitin pag ano. Nabitin siya. Hindi, sir. Talagang ginaganon ko, sir. Hindi kasi matututo yan, sir. Pag
Didire-diretsuin lang natin. Magiging mainitin na lang lagi ulo niyan. Lakad mo lang sir para lumit yung ano. Ha? Kasi ayaw nito maglakad pag Tara, sir. nakatali siya eh. Yan na, pumasok na. Tara na po. Pasok na ba? Yan. Tara, tara. Tara, let's go! Isa pa! Plano ka mo. Ha? Chicks na nga yung lumalapit sa'yo. Davis, Danjiro. Danjiro. Iwan ka mo ito. Okay, Danjiro, come. Come dito. Good job, boy. Let's go, boy. Danjiro. Let's go. Karay mo. Eh, Danjiro. Mga tapang-tapang dito. Parang wala lang istikan niya. Ayan, binasahan ko lang ng speaker. Lahat, jokes, boy. Ang timik yung babae. Basic lang. Sinabay namin sa kulungan kahapon, wala rin. Ayaw kasi rin ng babae. Oo, matapang yung babae, sir. Ano sir, baba mo na yung lalaki. Pasok na sa bang. Sige, sa likod. Isa, dalhin niyo po dito. Papok. Natin. Alright. Eh, di nakakasta ka na naman. Sir, para kung sa camera, sir, para ano. Yun na, sa mga gusto magpa-stand ng chow-chow po yan. Dito lang po ko sa Petron. Paono. Sapang. Isa pang Petron sa pang Manawag. Yung laking dog po yan. Good job, boy. Bawas-bawasan mo tapang mo para makatira ka lagi. Tinang gulo mo eh. Ganun ba?